bulog na to. Kumare! Kumare, lukatan day toy, amok nga datak. Kumare! Ay, kumare! Ala, pa dyan po tayo ruangan, min kumare! Kumare, mahay-bladak kanya. Ay na, po, kis ti bulong mo, nga bakbakitan. Kumare ka, tay? Lumatay nga kasi di pa nagte-text mo kanya, kumare. Ay na! Nagkaroon ka lang ti kwarta. Unang lanusin no kan nagte-text kanya kung tama kaungkungot ka pay. Ala, akay mo kumare mo. Nagkaroon ka lang ti basi nga kwarta mon. Nagpangas ka man nagsingsingir kanya kon. Grabe pa ti pa nagte-text mo kanya. Ay na. Ala, saan mo't kumare mo? Ano nga ipapilit kumare? Ano nga ipapilit kumare? Perme ti pa nagte-text mo kanya. Perme, kita ang ti pa nagte-text mo kanya. Tumaktaki at tatayon yung day nabasak tay text mo. Grabe ka, kumare. Grabe ka. Kunamlamot no si katika baba. Nangan daw ko'y lobongan. Ala, saan mo't kumare mo? Pakita mo dito text. Kitaam, kumare. Mukasa no ti pa nagte-text mo kanya. Kas Ala, nga kumare, ah. Saan mo't nga kwa kumare? Saan mo nga makaungungot? O kita, basa kumare. O kunana ni, kumare. Mabalin nga pakibayadan day jay utang mo. Nakasapulat nga minin. Kan mabalin nga pakisublim datay igad. Kausar kuma. Tani nabayag mo din jay utang mo. Kan day jay igad. Ano nga makaungungot, kumare? Ako, kumare. Makaungungot data text mo, makaungungot. Makaungungot data text mo, kumare. Oh, agure ka tabasaan, data text mo. Kunam lanusin no ka nga agong ungat nagsingsing-ra kita mo. Ay, tinggang! Kumare! Mabaling nga pakibayadam day kay utang mo. Taka sa pulak nga minan. Kin mabaling nga pakisublime. Day tay igad. Tausaret kuma. Panabayag matanda jay utang mo. Kung nabayag matanda jay igad. Agasan mo kumare, day ka nga pa nagte-text mo kanyak na makungot ka pa nagsingir. Ala, ano nga makaungot, kumare? Pagulagol, kumare. Siya timang basa, kumare, Ano nga makaungungot, Kita makaungot. Kure kumare? kita makaungot. O kunanan eh, kumare. Mabalin nga, pakibayadan day jay utang mo. Kakasapulak nga minut. Kan mabalin nga pakisublim datay igad. Pausarat kumata na bayag mo din jay utang mo. Hinday jay igad. Kunana mo dito'y kumare. Ano makaungungot, kumare? Siguro depende lang nga talaga di jay pinagbasam, kumare. Ay, ako kumare, makaungungot ka nga nag-text kanya. Nakitam? Nga nakitam, tabasa ako ulit. Basa ka, kubalay! Mabalin nga pakibayadam day tayo utang mo. Taka sa pulak nga minan. Makungot ka. Kan mabalin nga pakisublim day jay igad. Pausarak kuma. Nakitam? Makungot ka. Tanabayag matan. Day tayo utang mo kinday jay igad. Apo, kumare. Grabe ka! Grabe ka nga talagang nagte-text kanya, kumare. Kunam lanusin mo ka nga kabanangan. Alas kang tumulaan. Ay na, apo mo kumare. Talagang uyawin na kay mo. Ay na, apo kumare. Depende lang nga talaga siguro dyan. Di pa nagbasa. Kumare. Ay na. Ipilit mo, kumare, Kumare, buludik ulit. Buludik ulit. Kumare, buludik, Talagang ipilit mo. Siguro dahil talaga dyan di pinagbasa, kumare. Ay! Buhay ka ng kumare. Ang mga siyak daytoy. Ay na, ni Pipay daytoy nag-text kanyam, kumare. Siyak pa'y talaga ti umay mo nga rautan. Ay, opo. Ang bayad ka mong gamit yung utang mo. Isublim mong gamit na kita'y bulog mo. Gagamgamit, kumare. Nakaturturod ka nga may root-root, kumare. Nakaturturod ka nga may root-root. Sa bali mo tirarautan. Ni Pipay, kumare. Singsingir ka niya. Ni Pipay. Ay naapo, kasda ka na sino nga root-root. Ay naapo, kumare. Agbayad ka ti utang mo, Agbayad ka ti utang mo, kumare. Tinisublim dagi day bulbulog daw.
Uy, napo! Kumara ko na dyan! Uy! Napo! Bus-busuran ti tao ngal aldawan. Pati di utang mo kanya. Ited mo bayadam. Ay, napo! Ay, na. Papahay bladam ti tao. Agbayad ka ti utang mo! Kumare! Ay,